Kaibigan, ano nga ba ang totoong ebanghelyo or gospel sa Ingles? Marami ang naniniwala na ang ebanghelyo ay tumutukoy sa buhay at kamatayan ni Yahshua o mas popular sa pangalang Heso Kristo. Totoo nga ba ito? Kung ikaw ang tatanungin ko, ano ang ebanghelyo para sa iyo? Nakakagulat mang isipin pero ang popular na sagot ng karamihan ay hindi naaayon sa tunay na turo ng Biblia. Kaya ngayong araw, nais ko ipamahagi sa iyo ang 7 katotohanan tungkol sa ebanghelyo na konting tao lamang nakakaalam. Halina't tuklasin natin ito. Sa panahon natin ngayon, ang daming iba't ibang bersyon ng ebanghelyo. Kung pupunta ka sa internet at research, what is the gospel o ano ang ebanghelyo? Sigurado akong iba't ibang sagot ang iyong makukuha mula sa iba't ibang source. May naniniwala na ang ebanghelyo ay tumutukoy kay Jesus. May naniniwala naman na ito ay tumutukoy sa ating kaligtasan. Ang iba, akala nila ang ebanghelyo ay tungkol sa pagpapayaman o ang tinatawag nating prosperity gospel. Meron ding ginagamit ang English term na gospel music o gospel songs. Hindi ba nakakalito ito? Sa dami ng mga turo ngayon, hindi na natin alam kung ano ang totoo. Kung ikaw ay naguguluhan, huwag kang mag-alala. Ibabahagi ko sa iyo ang 7 katotohanan tungkol sa ebanghelyo. Unang katotohanan, binigyan tayo ng babala laban sa kalituhan at paglilinlang tungkol sa ebanghelyo. Malapit sa 2,000 taon na ang nakakalipas. Si Apostol Pablo ay nagbigay ng babala laban sa mga guro at pastor na sisira sa tunay na kahulugan ng ebanghelyo. Sinulat niya sa 2 Corinthians 4 verse 3-4. Kung may talukbong pa ang ebanghelyo o magandang balitang ipinahayag namin, ito'y may talukbong lamang sa mga napapahamak. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Makikita natin dito na ang ebanghelyo o magandang balita ay nakatalokbong o nakatago para sa mga taong hindi alam ito. Bakit? Dahil sila ay nilinlang ni Satanas. Kung ganun, hindi na tayo dapat magtaka kung bakit may iba't ibang bersyon ng ebanghelyo. Dahil si Satanas na mismo ang luminlang sa buong mundo. At ito pa ang dapat nating malaman. Kahit sa panahon nila Pablo, meron mga tiwaling guro ang nagtuturo ng ibang ebanghelyo. Mababasa natin sa 2 Corinthians 11 verse 4. Sapagkat palugod ninyong tinanggap ang sinumang dumarating na may Jesus na ipinapangaral ng iba sa ipinapangaral namin. Tinatanggap ninyo ang espiritu at aral ng iba sa itinuro namin sa inyo. Kung ganun, dapat tayong mag-ingat at baka yung ebanghelyo na tinanggap o tinatanggap natin ay iba sa tinuro mismo ng mga apostol. Dahil dito, bago tayo magpatuloy, nais ko munang busisihin natin kung ano ang ibig sabihin ng ebanghelyo at ito ang pangalawang katotohanan. Ang ibig sabihin ng ebanghelyo ay magandang balita. Sa English, makikita natin na ang ebanghelyo ay ang tinatawag na gospel. Itong salitang ito ay galing sa Old English Godspell na literal na nangangahulugang magandang balita. Kung ganun, ano ang maganda sa magandang balita? Bakit tinawag ito magandang balita o good news? Malalaman natin ito sa pagpapatuloy ng programang ito. Pangatlong katotohanan, iisa lamang ang totoong ebanghelyo. Sa karami-raming bersyon ng ebanghelyo, may nag-iisang totoo dito. Ngunit nakakalungkot isipin dahil kung ano pa yung totoo, yun pa ang hindi alam ng karamihan. At kung ano yung mali, yun naman ang pinaniniwalaan ng karamihan. Basahin natin sa Galatians 1 verse 6-9. Nagtataka ako kung bakit ganoon na lamang kabilis ninyong tinalikuran ang Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng biyaya ni Kristo at kayo bumaling agad sa ibang ebanghelyo. Ang totoo ay walang ibang ebanghelyo. Subalit sinabi ko ito sapagkat may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na balukturin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit sino man ang mangaral ng ebanghelyong naiiba kaysa sa ipinangaral na namin sa inyo, kami man ito o isang anghel mula sa langit,
dapat siyang sumpain ng Diyos. Sinabi na namin ito noon at ngayon ulitin ko. Sino man ang mangara sa inyo ng kakaibang ebanghelyo kaysa sa tinanggap na ninyo ay dapat sumpain ng Diyos. Nakakatakot ang babala ni Apostol Pablo. May nakakakilabot na sumpa ang naghihintay para sa mga taong magtuturo ng maling ebanghelyo. Ayon kay Pablo, may nag-iisang totoong ebanghelyo. Ngunit marami ang nanglinlang at bumaling sa mga maling turo at taliwas sa aral ng mga apostol. Isa itong seryosong usapan. Hindi nagbibiro ang Biblia nang sinabi nito na may sumpa sa mga taong nagtuturo ng ibang ebanghelyo. Kung ganun, ano nga ba ang tunay na ebanghelyo? Sasagutin natin ito sa pang-apat na katotohanan. Ang tunay na ebanghelyo ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Ito na ang kasagutan ng ating katanungan. Ang tunay na ebanghelyo ay hindi tungkol lamang sa buhay at kamatayan ni Jesus. Hindi ito tungkol sa pagpapayaman tulad ng turo ng mga prosperity gospel preachers. Hindi ito tungkol lamang sa kaligtasan natin. Ang ebanghelyo ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Nakakalungkot lang isipin mga kaibigan na ang Filipino translation natin sa Biblia ay minsan malayo sa tunay na translation. Kaya madalas, hindi natin nababasa ang mga importanteng detalye na nasa Biblia. Basahin natin ang Mark chapter 1 verse 14 to 15 sa Filipino. Nang ipinalanggo si Juan, nagpunta si Jesus sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon. Malapit na maghari ang Diyos. Kaya magsisi na kayo at talikuran ng inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita. Sa pagsasalin ng Biblia sa Tagalog, nawala ang tunay na gustong sabihin ni Jesus. Ngunit, basahin natin sa Ingles upang mas malinaw. Now, after John was put in prison, Jesus came to Galilee preaching. Ano ang tinuturo ni Jesus? Ano ang pinapahayag niya? Preaching the gospel of the kingdom of God. And saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Pareho ang ating mababasa sa Matthew 4 verse 23. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, o ang magandang balita ng kaharian ng Diyos, and healing all kinds of sickness and all kinds of diseases among the people. Hindi lang ito ang mga Bible verses na nagsasabi na ang magandang balita ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Basahin niyo din ang Matthew 9 verse 35, Luke 8 verse 1, at Luke 16 verse 16. Lahat ng mga bersikulong yan ay nagsasabi na magandang balita ay ang pagdating ng kaharian ng Diyos. Kung si Jesus ay tinuro ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos, ano naman ang itinuro ng mga apostol? Ito ang ikalimang katotohanan. Ang mga apostol ay nagturo din tungkol sa ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. Mababasa natin sa Acts 19 verse 8. Sa loob ng 3 buwan, si Pablo pumapasok sa sinagoga at buong tapang na nagpapaliwanag sa mga naroon at hindi kaya't silang tungkol saan? Tungkol sa kaharian ng Diyos. Makikita natin sa buong Biblia na ito ang naging focus ng mga tagapagturo ni Jesus. Hindi sila nagturo na ibang aral, kundi patuloy nilang tinuturo ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. Mababasa natin ito sa Luke 9 verse 1 to 2, Luke 10 verse 1 to 2 and 9, Acts 8 verse 12, Acts 14 verse 21 to 22, 1 Corinthians 15 verse 50, Hebrews 12 verse 28, 2 Timothy 4 verse 1, 2 Timothy 4 verse 18, Acts 20 verse 25, Acts 28 verse 30 to 31. Ang daming verses na magpapatunay na ang totoong ebanghelyo ay tungkol sa kaharian ng Diyos. At ito pa, ang karamihan ng mga verses na ito ay nasulat ilang taon matapos namatay at nabuhay si Jesus. Kaya walang anumang pagbabago sa turo ng Biblia mula noon hanggang ngayon. Ngunit magsasabi kayo, sa Acts 20 verse 24, bababasa natin na tinawag ang gospel na gospel of grace. Dito papasok ang pang-anim na katotohanan. Ang gospel of grace ay parte lamang ng buong gospel.
Huwag nating kalimutan na ang Ebanghelyo ay nakapalibot sa kaharian ng Diyos. Ang pangunahing layunin natin dito sa lupa ay maging parte ng kahariang iyon. Walang sinuman sa atin ang karapat-dapat na maging parte ng kaharian ng Diyos. Walang anumang magandang gawain o sa pagsasakripisyo natin ang makakapagbago ng katotohanan na tayo pawang mga nilalang na galing sa abo na puno ng kasalanan. Sa oras na nagkasala tayo, ang parusang kamatayan ay nakaabang na sa atin. Ngunit tayo sa grace o kabutihang loob ng Panginoon natin, pinadala niya ang kanyang anak upang tubusin tayo mula sa ating mga kasalanan. Namatay si Jesus upang tayo bigyan ng pagkakataon na maging parte ng kaharian ng kanyang Ama. Nakikita niyo na ba ang koneksyon ng grace at ng Kingdom of God? Kung walang grace, walang sino man sa atin ang makakapasok sa kaharian. Kung kuya, sa Acts 20 verse 24, hindi mali na tawagin din ang Ebanghelyo ay ganun din ang pagtawag na Gospel of Grace. Kapitong katotohanan, ang Ebanghelyo ay papangaral hanggang sa katapusan. Inakala ng karamihan na tapos na ang pagtuturo ng Ebanghelyo. Ngunit kaibigan, isa itong napakalaking kasinungalingan. Mababasa natin sa Matthew 24 verse 13. Ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balita tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa at saka darating ang wakas. Bago bumalik ang Panginoong Hesukristo, kailangan munang ituro ang tunay na Ebanghelyo sa buong sanlibutan. Ganyan po kaimportante ang Ebanghelyo. Kailangan muna nating ituro sa buong mundo ang Ebanghelyo bago makabalik ang Panginoong Hesus. Atin pong natunghayan ngayong araw kung ano talaga ang tunay na Ebanghelyo. At ito ang Ebanghelyo o ang magandang balita ng kaharian ng Diyos. Huwag po tayong magpapalinlang. Nag-iisa lamang ang Ebanghelyo. Ito ang parehong Ebanghelyong itinuro ni Jesus, ng mga apostol at ng kanyang totoong simbahan o iglesia. Sa susunod nating programa, atin namang aalamin kung ano ang kaharian ng Diyos. Marami pa po kayong matututunan mula sa programang ito. Kaya patuloy po kayong manood at abangan ang susunod nating mga video. Yun lamang po para sa araw na ito. Sana may natutunan kayong bago. Ako po si Joshua Infantado ng biblicaltruths.tv na nagpapaalala sa inyo na lagi kayong matuto at lumago sa katotohanan ng Diyos.